Umabot sa 12 katao ang naiulat na sugatan matapos na mahulog sa kanal ang isang jeep sa Zone 3 Barangay Patitiknan, Sangay, Camarines Sur, alas 10 ng umaga nitong Biyernes. Ayon sa ulat ng Sangay Municipal Police Station, sinubukang mag-U-turn ng jeepney driver sa matarik na bahagi ng kalsada, subalit nawala nito ng kontrol hanggang sa mahulog sa kanal na may lalim na 10 hanggang 15 talampakan. Kasama sa mga sugatan ng mismong driver ng jeep at 11 nitong lulan. Agad naman silang naisugod sa Ocampo District Hospital. Hindi siya talaga yung tumatakbo from one point going to somewhere. But nag-ano siya na bagging or U-turn at traveling naman siya in very minimal or slow speed. Lumalabas naman sa investigasyon na kasama ang jeep sa motorcade ng isang tumatakbong politiko para sa halalan sa Mayo. Nung nangyari yung insidente is hindi naman siya actually bibiyahe or namamasada. Accordingly, kasama sa isang convoy of vehicle passing through yung area of responsibility ng Sangay, Municipality of Sangay. Sa ngayon, wala pa naman umanong naghahain ng kaso sa Sangay MPS na may kinalaman sa insidente. Para sa mga balitang Tatak Bicol, May Insinares.